أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Inshallah ta'ala, mga kapatid sa Islam, ipagpatuloy natin ang ating topic regarding sa sira ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dito na tayo sa Tagalog, yung part 4 ng sira ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito kung saan siya ay protected ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa mahfud. Siya ay protected ng Allah subhanahu wa ta'ala sa anumang gawain kung saan magkakaroon ng taint o magkakaroon ng hindi kalinisan ang kanyang pagkakatao. Siya ay protektahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga kapatid sa Islam, tao lamang katulad natin. Kaya lang, pinagkaiba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tayo, siya ay ma'sumun. Ang ibig sabihin ng ma'sumun, ikaw ay protected. Allahu ya'simuka minan nas. Ang Allah Ta'ala, ya Muhammad, ay ipoprotekta ka niya against sa mga tao. Kung ano man sinong gustong sumira sa iyo, poprotektahan ka ng Allah Ta'ala. So nakita nyo yung tinakil natin ang life, ang sira ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam from the beginning, from time kay Abraham, papunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang lineage niya, ang descent niya, ay origin niya ay napakaganda. Hindi dumaan sa incest, hindi dumaan sa fornication, lahat ay malinis dahil siya ay propeta ng Allah Ta'ala. Hindi dumaan sa boyfriend-girlfriend, pero dumaan siya sa halal dahil siya ay propeta ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, parang tayo lang na nagkakaroon ng curiosity. One time, ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay nag-aalaga ng ra'al ghanam. Siya ay kasama sa mga tinatawag na ru'athul ghanam. Pag sinabing ru'athul ghanam, ikaw ay nag-aalaga ng mga khatiya. Ang khatiya, ito ay tinatawag na flocks ng mga ghanam, yung mga kambing, different of kambing. So, one time ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasi nagtinanong si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karamihan, kaya sinabi niya, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Lahat kayo ay mas'ulun. Responsibility, mayroon kayong responsibility, at ang responsibility na binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala, yan ay tatanungin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo sa kabilang buhay. So, ang tao, tayong tatay, ama, tayo ay responsible sa ating mga anak, asawa, at ang ating asawa ay responsible sa ating mga anak habang wala tayo naghahanap buhay. Tatanungin sila ng Allah subhanahu wa ta'ala kung ano ang ginawa nila habang wala yung tatay nila, wala yung lalaki. So tatanungin ng Allah ta'ala kung ano ang ginawa niya, kung paano niya nagtarbiya siya sa kanyang mga anak. Tuturuan niya. Kaya di ba sinabi natin, ang first madrasa ng mga bata ay ang babae. So kailangan natin maghanap ng babae saliha, kung saan kung wala tayo ay tuturuan ang anak natin ng magandang asal, lalo na tuturuan ng akidah sahiha about Islam. Pero pag nag-asawa tayo ng babae, hindi naman ghairu saliha, hindi siya saliha, ay tuturuan ng opposite ang anak natin. So magiging ang ending nun ay magkakaroon, kasi ang memory ng mga bata ay hindi masyadong, wala pang laman yan. So anong makikita nila sa kanilang nanay ay yun ay gagayahin nila. So mag-ingat tayo na ibigyan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng asawa saliha, kung saan na magiging magandang good educator sa ating mga anak. So lahat tayo mas'ulun. Kullukum mas'ulun. Lahat tayo mas'ulun, masunaan ra'iyat eh. Lahat tayo, ikaw ay, pag ikaw naman ay imam, ikaw ay mas'ulun sa al-qawm, sa kaum mo. Kaya nga, di ba, ang first magkakasilong
sa hadara ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung saan nandoon sa taas ng ulo mo yung araw ay Imamul Adil. Ito yung just ruler. Laking responsibility dyan. Responsibility yan. So, tinanong ang propeta Muhammad, sabi niya, ninisba ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang example natin ay para tayong ra'al ghanam, mag-aalaga ng kambing. Tayo ay responsible sa ating mga flocks. Okay, nang tinanong si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, Ya Rasulullah, karamihan ba ng mga propeta ay sila ay nag-aalaga ng sheep? Sabi ni Propeta Muhammad, Naam. Nang tinanong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pati ba ikaw, Ya Rasulullah, ikaw rin nag-aalaga ng sheep? Sabi ni Propeta Muhammad, Naam. Ako ay binibigyan ng kararit. Ibig sabihin ng kararit, kirat, ito yung pag sa Arabic tatawagin sa iyo, ito yung tinatawag ng mukafa'a or rawatib na salary, kung saan bibigyan ka dahil nag-aalaga ka ng ra'al ghanam. Nag-aalaga, ikaw ay ra'in. Okay, ra'in ay ru'ath. Plural niya ay ru'athul ghanam. So, ikaw ay shepherds. Okay? So, ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, one day, nakita niya kasi mayroong mga ihtifalat. Itong ihtifalat, yung hafla, ito yung tinatawag na zifaf. Ihtifalat fi zifaf. Ito yung tinatawag na celebration sa wedding ceremony. Nagkakaroon ng celebration dati ng Arab. Naging curious ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasi ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam never siya nagsinungaling sa entire life niya. Never siya. Napakaganda ng kanyang personality, kung siya ang number one sa kaum sa Makkah. Pinagkakatiwalaan nila, the trustworthy, kaya tinawag siya Al-Amin, Sadikul Amin, wa Sadikul Masduq, dahil napaka straightforward at hindi nagsisinungaling ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, one time nakita niya parang mayroon ihtifalat, mga party, hafla. Gusto niyang makita to, ano ba ang meron dito? Katulad ng sa ating mga syabab, kung saan nag-i-enjoy tayo, sabi ni Propeta Muhammad, ano kaya ang meron dito? So, every time ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya sa mga kasama niya, pwede tignan niyo sandali ang aking mga flocks. Titignan ko lang anong meron doon. So, every time pupunta siya, narinig ni ingay, pagpalapit niya pa lang, aantukin na siya at hindi siya matutuloy, magigising sa kinabukasan, mainit ng araw. Magugulat ang propeta, aalis siya dahil mainit ng araw. Next time, sinubukan niya ulit. Kasi hindi niya pa, kasi nag-start ang prophet, ang nubuwa, ang prophethood kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at the age of 40. So, at that time, binabantay na siya ng Allah Ta'ala, ini-istidad means nire-ready siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang nubuwa, propesya, na kailangan protected siya sa lahat. Diba sinabi ko sa inyo, dahil natakil natin ang sira ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ng bata pa siya, talagang protected na siya ng Allah Ta'ala. 3 times binuksan ni Gabriel ang kanyang heart, nilinis ng malinis, sobrang linis. Nilinis siya. Nandun siya kay Halima Sa'diya, nilinis siya at the age of 11, nilinis, at yung finally, nilinis ang kanyang heart before sila magkita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito yung tinatawag na Isra wal Mi'raj. Okay. So, siyempre, kung makikita mo doon, bakit nilinis ng dahil siya ay prefer, magiging siya, rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad, hindi ka namin pinadala except ikaw ay mercy to mankind. Not only mankind, hatta bahaim wal hayawanat. Kahit lahat ng mga hayop, siya ay merciful ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. That's why inutos ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung ikaw ay magkakatay ng hayop, dapat patulisin mo ang iyong sandata para mamatay agad ang hayop, kasi dapat may mercy ka sa kanila. At wag mo aamu-amuhin mo sila na mabuti at bigla mo silang papatayin para hindi nila maramdaman ang sakit ng matagal. Yun ang turo ng Prophet Muhammad, maging merciful tayo even sa tinatawag na slaughtering ng animals. So ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang pinuntahan yun, second time trinay niya second time, ganun din nag-happen, nakatulog siya at pagising niya mainit ng araw. So, doon, sabi ni Propeta Muhammad SAW, hindi ko na siya inulit. Ganon siya binabantayan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga such deed na tinatawag na fawasid, yung mga deeds na tinatawag na fawahish, na masamang deeds o So,
protektahan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, unang-una, ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, never siya nag-indulge into shirk. Lahat ng mga propeta, before sila naging prophet, never sila nag-indulge sa shirk. Kaya yun yung always sina-challenge namin sa mga non-Muslim. Saan ba natagpuan ninyo na may propeta nagtuturo magsamba kayo sa mga Diyos-Diyosan? Wala kang matatagpuan. Saan ba propeta na may nagturo magsamba kayo sa mga libingan, sa mga patay, mangingikay sa mga saint? Wala kang matatagpuan. Wala, maski sa Biblia. Dahil itong gawain na pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, ito ay kahindik-hindik sa hadaran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay unforgivable, hindi kaya patawarin ng Allah ta'ala pag naabutan tayo ng kamatayan. Kaya napakaswerte natin, ginabayan tayo ng Allah ta'ala dito sa Islam, dahil itong tamang religion na pagsamba sa tunay na nag-iisang Diyos, ang Allah subhanahu wa ta'ala. So, ang Prophet Muhammad never siya na-indulge sa shirk. Alam naman natin, ang Makkah nagkaroon ng 360 God. Napakarami, may si Awal, may Amat, may Uzza. Pero ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talagang sobrang hate niya itong idolatry. Katulad ng pagka-hate ng kanyang apo na si Abraham. Alam naman natin ang story ni Abraham. Natakil ko na dito sa, makikita nyo siya sa isa sa mga video, The Story of Abraham. Kung paano si Abraham makipag-deal, magtaamol sa mga kaum niya sa Babil, sa Iraq, nang sila ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Sinirian niya mga Diyos-Diyosan. Ang tatay niya ay Nahat. Yun na gumagawa ng sculpture. Ang tatay niya gumagawa ng mga sculpture. So yun ang nag-happen. Ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, never siya nag-indulge into shirk. Never. Ang ginagawa ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para hindi niya matanggap ang gawain ng mga Arabo, gumagawa ng sumasamba sa mga kay Lat, kay Uzza, kay Hubal, pumupunta siya sa taas ng bundok, nagtatahanot. Tahanot means devotion. Ito tinatawag na etikaf na something ganon. Ikaw ay nagde-devoted ka sa sarili mo, nagre-reflect ka, nagpapander ka, nagko-connect ka sa God Almighty na something na supernatural. So doon, kaya nga doon ang first revelation sa kanya sa Mount Hira. So, yun ang nag-happen. At one time, ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inofferan siya. Ang ginagawa kasi ng mga Arabo that time, gumagawa sila ng mga alay sa mga idols nila. So, nang after nila inalaya ng idols, inoffer nila kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At that time, hindi pa si Propeta Muhammad nagbigay ng kanyang prophethood. Inofferan siya ng pagkain galing inalay kay Hubal, kay Lat, kay Uzza. At hindi ito kinain ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang tanong, ba't di niya kinain? Di ba ang sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang sabi ng Allah Ta'ala, wa ta'ahum hilul lakum wa ta'amukum hilul lahum. Ang pagkain ng ahlul kitab ay, kahit ang pagkain ng ahlul kitab ay halal sa inyo, ang pagkain nyo halal sa kanila. Kung mayroon pagkain galing sa ahlul kitab na hindi ka sigurado na bismillahan, pwede mo siyang kainin. Basta ang pinakain siya hindi baboy. Okay. Ngayon, ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakit pinakain siya galing sa alay sa idolatry, hindi niya kinain? Pwede naman ang kainin, sabihin niya bismillah, pero hindi niya kinain dahil yun ang kasamaan ng shirk. Yun ang pinakamasamang, akhbath, pinakamasamang, akhbath min ta'amihim, pinakamasamang pagkain nila, ito yung kainin. So, nang in-offer kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkain, hindi niya kinain to. Dahil nakikita ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itong pagkain inalay sa mga idolatry, ito ay kahindik-hindik kay Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi ka pwede mag-compromise dito. Okay? So, nang in-offer to, ang pagkain na to, nang in-offer kay Zaid bin Amar bin Tufail. Alam mo, kahit sa time ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mayroon ng believer. Ito yung tinatawag natin mga kapatid sa Islam, yung tinatawag jibillah in Arabic. Jibillah means, ikaw ay nasa loob ng fitra, natural disposition na nilikha ka tangi lamang sa pagsamba sa nag-iisang Diyos. Kaya lang naging Christian ka or Jews or Magians ka dahil sa parents mo. That's why yung tawag sa'yo reverted hindi converted.
Pag sinabi mo kasing converted, na convert ka sa anong kadahilanan? Maraming kadahilanan. Dahil sa babae, yung babae dahil sa lalaki, or dahil sa boss mo, or dahil sa kaibigan mo, maraming reason. Or dahil nakadikit ka sa isang pamilya Muslim, madaming reason. Pero pag sinabi mong reverted, ito ay babalik ka sa original covenant between you and God Almighty ng pagsamba sa nag-iisang Diyos at wala ng ibang Diyos kundi God Almighty. Ito yung testification, the first testification na inimpose ng Allah Ta'ala sa atin nang nandoon pa tayo sa akhirat, nandoon pa tayo sa loins ng ating mga forefather na ginilabas ng Allah Ta'ala sa loin ni Adam, sulbi Adam. Wa ashhadu ala anfusihim wa ashhadu ala anfusikum wa ashhadu ala anfusihim, at pinatestify ng Allah Ta'ala sa kanila by saying, alastu bi rabbikum, am I not your Lord? Hindi baga ako ang inyong Diyos? Ang sagot nila lahat, kalu bala shahidna, ikaw lamang ni Allah ang aming Diyos, wala nang iba. Kaya pag nakabalik ka sa Islam, ang tawag sa iyo ay reverted, bumalik ka sa original. So itong si Zaid bin Amr bin Tufail, talagang in a sense, alam niya na mayroon isang Diyos. Kasi maraming makaka-relate dito. Even I myself, when I was that time na naguguluhan pang isip ko, hindi ko alam anong sasamahan ko, Christianity, Islam, di ba? When I was 7 years old, I always asked God to guide me. Kasi I believe na isa lang ang Diyos, dapat isa lang ang kanyang reliyon. Hindi pwede marami. At naniniwala ko, isa lang ang nagpadala sa lahat ng propeta, at lahat ng propeta, isa lang ang kanilang misyon. Ito establishing ng oneness ng God Almighty. Hindi ko alam eh. Sa tabi na ng bahay namin, mosque. Nakapasok ko ng Islam at the age of 7 years old, pero nagtatanong ako about Arabic, Islam. Nagtatanong ako about Arabic, Islam, walang makasagot sa akin ng mga katanong. Kasi siyempre, mahirap naman talaga i-translate mo ang Arabic. Kailangan malalim na pag-aaral. Pag tinanong ko, ibig sabihin ng Qul Huwallahu Ahad, walang nakakalam. Bismillahirrahmanirrahim, walang nakakalam. Alhamdulillah, nagpapasalamat tayo sa Allah Ta'ala. Ngayon, grabe ng access ng knowledge. Wala natang hingin pa sa Allah Ta'ala. May nakatranslate, nakatarjuma sa Tagalog, mayroon sa English, lahat. Mayroon sa Tausug. Talagang nandyan na eh. Talagang nilagay na sa bibig natin. Tayo lang talaga ang napakatamad na ayaw natin alamin ang katotohanan. So, yun ang katanungan ko that time. Naniniwala ko nag-iisa lang ang Diyos. Sabi ko, O God Almighty, hindi ako papasok sa isang reliyon except i-guide mo ko sa religion ng lahat ng propeta. Yung reliyon ni Abraham, reliyon ni Jesus, reliyon ni Moses, at alam ko ikaw lamang nagpapadala. Yun na pala yung Islam, at hindi ko alam, at it takes time. Umabot ako ng age of 24 para hubog ng aking pag-iisip, ginaid ako ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yung nakita nyo, yun ang kinaganda kung nagpasok ka sa Islam based on knowledge, hindi based ng something anong ibang reason. So, ganon din si Zaid bin Amr bin Tufail, nang ino-offer sa kanya mga pagkain galing kay Hiwal, anong sinasagot niya? At that time kasi hindi pa nag-start ang nubuwa, ang prophethood ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala pang law. Sabi niya sa mga nagbibigay sa kanya ng pagkain, sabi niya, sino ba ang lumikha sa langit? Ang sagot ng mga Quraysh, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sino bang lumikha sa mga hayawanat, yung mga hayop na to, wal bahaim? Sabi niya, bahaim. Sabi niya, Allah Ta'ala, sabi nila. Sino ba nagpapadala? Anzala minas sama'i ma'an. Nagpapadala sa langit ng ulan. Dahil sa ulan, linukhrija bihi thamarat. Dahil sa ulan na yun, lumabas ang mga bungang kahoy. Rizqan lakum, yan ay provision, bibigay ni Allah Ta'ala para sa inyo. Ang sagot nila lahat, Allah ang nagpapadala ng ulan galing sa langit, kung saan tumutubo yung mga bungang kahoy para may makain ng mga hayop, para makain natin. So sabi sa kanila ni Zaid bin Amr bin Tufail, bakit nyo naman inaalay ang hayop na yan, kinakatay nyo sa nilikha lamang ng Allah? Dahil wala naman silang nalikha, mas mismo sila nilikha rin. So sabi niya, hindi ako kakain ng pagkain nyo galing inalay nyo sa kapwa nyo lang makhlukat na nilikha ng Allah. May sense, di ba? Ganun dapat ang pag-iisip natin.
Bago natin isipin, wala namang masama sambahin ang propeta, wala namang masama sambahin ang anghel, walang masama ganito. Bago natin isipin, ang sinasamba ba natin Diyos o nilikha lamang? Kung siya ay nilikha lamang, hindi siya pwede maging Diyos. Never magiging Diyos ang nilikha. Magkaiba kasi ang makhlukat at saka khalik eh. Pag sinabi mong makhlukat, ikaw ay kreasyon. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ano bang pinagyayabang nila? Sila ba ang lumika o sila ay nilikha? O? Sila ba ay nilikha o sila ay naglikha? Ang tanong. So tatanungin mo, itong sinasamba ko ba, siya ba ang naglikha sa akin? Siya bang nagbigay sa akin ng kailangan ko? Siya bang lahat ng ganito? Wala. Ang sagot niya wala. Sino? God Almighty. So bakit mo siya ginagawa ng katambal? Ba't mo sinasambang ribulto? Ba't mo sinasambang propeta? Ba't mo sinasamba ang mga anghel? Sila ba ay nilikha or tagapaglikha? So, ang katanungan sa kanila ni Zaid bin Amr bin Tufail, hindi nila masagot. Sabi niya, hindi kakain. At nang hindi siya kumain, sinabi niya, walang masagot ang Quraysh. Tumingin siya sa langit. Sabi niya, Ya Allah, alam ko nag-iisa ka lamang, ikaw lamang ang tunay na Diyos. At wala sa kanila, Ya Allah, ang sa relihiyon ni Abraham. Ako lamang. At that time kasi hindi pa nag-start ang propeta ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una, first in-offer kay Prophet Muhammad, tapos sa kanya. Ya Allah, alam ko nag-iisang Diyos ka lamang. At wala sa kanila ang sumama doon sa turo ng propeta na si Abraham, sambahin ang nag-iisang Diyos. Sabi niya, pero Ya Allah, hindi ko alam paano ka sambahin. Kaya nakita mo, di ba, tinatawag na ma'rifatullah, yung knowing Allah Ta'ala, yung mga signs na binigay sa atin ng God Almighty para malaman natin mayroon Diyos na bahagi isa ng dalawa. Tinatawag sa alamatul kauniyah wa alamatul syariyah. Yung alamatul kauniyah, ito yung mga dito sa sarili natin, may mga sign na mayroon Diyos. Una, ba't tayo malungkot? Ba't mayroong kamatayan? Ba't namamatay ang mahal natin sa buhay? Ba't mayroong mga test? O, diba? Pinakahit mong kamatayan, ba't mayroong nagkakasakit tayo? Bakit tayo humihinga? Bakit kailangan mag-ending ang hina natin? Bakit natin kailangan i-feed ang sarili natin? Bakit pag hindi natin i-feed, mamatay tayo? Ito yung mga katanungan na binibigyan tayo ng sign. Bakit nang umpisa lumabas tayo galing sa wala, tapos pinalakas tayo ng God Almighty, naging binata tayo, naging strong tayo, tapos ibabalik na tayo sa senile o senility. Babalik na tayo sa oldness. Di ba? So bakit ganoon? Lahat ng power natin mawawala. Ito yung mga sign na binigay sa atin ng Allah. Wa fi anfusikum, mismo sa inyong sarili, mayroon sign. Ayat, signs, S-I-G-N-S, binigay sa atin ng Allah Ta'ala. Ito yung kauniya. Pag titingin ka naman sa langit, napakaraming signs. Nakakita ka na ba ng bahay walang pillars? Wala. Pero nakita mo napakalaki ng alam. Pero nilikha ng Allah Ta'ala walang pillars. Nakita mo? Sabi ng Allah, rafa'as samai bighayri imad. Nilikha ng Suratul Luqman, sinabi ng Allah, nilikha ng Allah Ta'ala, ni-raise up niya ang langit, walang pillars. Nakita mo? Hindi nahuhulog. Gaano ka-vastness ang universe. Every time na discover ng scientist ang universe, hanggang sa inadmit nila ang tinatawag na Big Bang Theory, there is God, the hands of God who created everything. Lahat ng nasa universe in balance. Imam bil qisti. Yung lapit, yung layo ng araw, yung mundo sa araw, tamang-tama, not too close, not too far. Pag too far, magiging cold tayo, magiging ice tayo. Pag too close, masusunog tayo. Everything in balance. Lahat create ni Allah Ta'ala in purpose. Ta'awun. Nagtutulungan lahat. Pag nag-i-inhale ka, nakaka-receive ka ng oxygen. Pag exhale ka, nag-release ka ng carbon dioxide. Kung walang kakain ng carbon dioxide mo, ano nang mangyayari sa'yo? Di mahihit mo ulit yung carbon dioxide, makakasama sa'yo. Pero sino kakain ng carbon dioxide? Itong mga trees, itong mga bungang kahoy. Tapos yung bungang kahoy, mag-release sila ng oxygen. So nakita mo, lahat nagtutulungan. Lahat. Ito yung mga signs. Wa fil afaq, kahit sa langit, sabi ng Allah,
sanurihim ayatina fil afaq. Papakitaan namin, sabi ni Allah, papakitaan namin sila ng aming mga signs fil afaq, sa langit. Diba? Napakaraming signs. Ito yung ma-recognize mo there is God. Diba? Bakit may sadness? Walang forever. Kahit anong mangyari sa'yo, walang forever sa mundo, mayroon sadness. Ito yung sign na itong mundo na to, hindi to for eternity. Ito ay tinatawag na passerby. Ito ay passing, transitory, o evanescence, transitory, dadaanan lang natin. At hindi tayo maninirahan dito magpakailanman. Ito ay daanan lamang. That's why pinadalan tayo ng mga propeta para remind us mayroon hereafter. Yun ang real goal, real objective natin. So after doon, pinadalan tayo ng Allah ng second signs ng ma'rifatullah. Ito yung alamatus syar'iyya, sign ng God Almighty through prophets. Pinadala niya tayo ng prophets from Adam. 124,000 prophets and 315 messengers pinadala ng Allah Ta'ala. Why? Para sagutin lahat ng katanungan ng nasa isip natin. Totoo, mayroon Diyos at nandito kami mga propeta pinadala para establish ang kanyang oneness at para paalalahanan kayong mayroon hellfire, may paradise, may God Almighty, may meeting with Him, mayroon recompense, mayroon hisab. Lahat to pinadala sila ng Allah Ta'ala. Ito yung mga signs kung open lang ang ating mind at connected, bukas ang ating heart. Only Allah Ta'ala ang nagbubukas ng ating heart. So, yun mga kapatid. So, ang ginawa kay Zaid bin Amr bin Tufail, hindi niya kinain. So, ganun din naman kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, protected siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa next lecture natin, part 5, papasok tayo doon, tinatawag natin part 5 ng Hilful Fudul. Ano nang happen kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga nakadil niya. Before tayo patuloy-tuloy sa sira ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inshallah ta'ala matapos natin yung lahat. Biidnillahi ta'ala, pasensyahan nyo na mga kapatid kung ngayon lang natin na-continue dahil alam mo na ang tao, katulad natin na minsan nabibisi rin tayo or naghahanap tayo ng way. Ang Allah ta'ala lahat nagsusukat ng ganito. Siya ang musabibul asbab. So alhamdulillah, bigla ko naisip ngayon, i-continue natin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nagtawfiq ang Allah subhanahu wa ta'ala. Naway mag-benefit tayo bi'inillahi subhanahu wa ta'ala. So salam sa lahat. Inshallah ta'ala, pagpatuloy natin ang sira ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para malaman natin siya ay nang sinabi ng Allah, innaka la'ala khuluqin azim, O Muhammad, verily you, only you are the best high standard character. So dito natin malaman bakit siya high standard of character ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.